Kumusta kayong mga bossing? Yun no, tagal-tagal din tayong hindi nakapag-video So bali ngayon, ang bubuksan natin ngayon is yung box ni Jordan na Flying High. So bali nakita ko to sa eBay, natawaran natin. Kaya kinuha ko na. Nakita ko, chinek ko kasi to kasi nung may nakuha ko kay shoutout kay Bossing. Yan, yung si Maestro. Yan. Si Boss Lester Nash. Nakakuha tayo sa kanya ng Jordan na Flying High. So, may auction niya. Tapos parang chinek ko siya sa eBay, may lumabas na isang klaseng ganun. Kasi yung kay Bossing yun red border lang So nakita ko yung gold border. Yan. So chinek ko. So nakita tayong isang box na sealed pa. Kinuha ko. Yan. Bali ito yun. Yan. Oh. Yan yung Flying High niya. Sealed pa yan Bago yan, syempre, pakita muna natin yung mga collection natin na Jordan. At hindi naman to mga high-end. Yung baga, kinukulik ko lang kasi yung Jordan yung mga set. Yan, may mga set. Yan. Pakita ko lang sa inyo yung iba. Ito, isang set ng spectacular stats. Yan, acetate siya. Yan. Yan. Naalo, di ba? Tapos itong die cut niya. Die cut. Sa iba. Ito siya. Yan. Meron pa to. Teka lang. Magka rumble na. Tapos ito pa. Ito isang set dito. Nagkalukulo ko na to. Ayan. Ito yung iba. Yan. Yan. Ay. Nahalo na naman. Tapos ito, yung isang set din. Hindi ko alam kung may kulang pa to Ito lang yung nakuha ko sa eBay. Yan. Set. Tapos ito pa. Tatay. Yan. Ito may doble rito kasi yung iba, nakabili na rin ako ng iba bago ko nakuha tong set na to. Doble. Hindi ko lang alam din kung may kulang pa to. Yan. Yan. Kaya hindi ako nagbibid dun kay doon sa bagong post ni Bossing Lester, kay Bossing Maestro. Kasi parang meron nakata ko nandito. Hindi ko lang matandaan. Yan Hindi ko lang matandaan kung saan dito yun. Isa. Tapos ito, tatlo lang meron ako na ito Pero may siya, may pirma siya. Tatlo. So, ito yung nabili ko rito. Tapos ito yung set. Minaiwan na naman. Kasama na ito.
Ito yung isa pa. Yan. Ito walang doble to. Ito yung isang set ng ano. Tapos, teka lang, may nahalo na naman. Ito pala iba. Yan. Ito. Yan. Yan isa. Tapos, ito pa. Ito yung kulay ano eh. Ito yung purple. Ito yung parang teal. Ito yung purple. Yan, ito yung purple. Yan. Mga set kasi kinukuha ko gawa ng gusto kasi display. Ang ganda kasi display pag ano eh. Yung set siya. Ito yung pula naman. Ayan. Ayan. Ayos, di ba? Tapos meron naman akong nabiling ano slab. Ang kaso, hindi ko lang alam kung legit ba to. Kasi nag-chinek ko sa eBay to, napakamahal. Pero nakuha ko lang itong mura. Pero parang fake eh. Ayan o. Parang, ito kasi yung pinakaunang NBA card sa ata. Itong star. Yan. Yan siya. Bale, ito yung tawag dito. Pinaka napag-usapan sa card na to. Yan. Sobrang mahal nito kung yung legit nito, sobrang mahal. Pero hindi ko lang alam kung legit to, reprint o fake to, fake. Yan. Pero ano, pang-display ko lang naman yan. Yan yun pa. Tapos tingnan natin yung iba pa. Meron din ako mga single. Ito pa. PC ko kasi yung Jordan tsaka si Curry syempre. Yan. Gusto. Fleer pa. SP. College pa siya na ito eh. Oh, may paningit. Si Curry. Sumingit. Kobe. Not pati. Metal Fleer, Jordan. Tapos yung itong pinakagusto ko sa set ko, yung Black Diamond. Ang ganda. Yan. Yan, Black Diamond. Tapos, ay, Rodman. Singit ka naman. Yan, Michael Jordan, dalawa. Ito po yung iba, yung Black Diamond. Karambol-rambol na. Black Diamond. Ito may kulang pa to eh. Hindi ko alam kung may kulang pa akong dalawa o tatlo. Yan. Gusto. Yan. Jordan. Ito pa. Ito gusto ko itong style na to. Kala mo naka-frame siya. Yan. Yan. Yung nung nasa elementary high school pa ako, ito talaga yung PC ko si ano, Demon Stoudemire yan. Meron kasi akong album nun dati.
na puro Demon tapos ilan lang yung Jordan. Kaso nawala eh. Hindi ko na alam kung saan napunta. Kaya lang, meron pa ako dito. May slab pa ako dyan. Ito naman yung slab ko. Yan. Yung gold niya. Hop! Nahalo. Dangkan. Tapos meron pa akong ano, yung 22 carats natin. Ayan, mas ako nilagay. Ito lang ha. Tapos ito yung gold naman natin. Ayan. Karton pa yan. Ayan. Saan natin? Bali dalawang set to eh. Pinag ano, in-auction sa eBay, magkahiwalay. Yung isa hindi natin nakuha. Ayan. 84. Kaya buti na lang at least nakuha natin tong isang set. Yung kalahating set pala. Ayan, ito isa. Itong set na to 82 84 85. Ewan ko ba't walang 83. Tapos yung kabilang set ata 90s na. Ayan. Ganda diba? Pag uwi ko tsaka ako na lang ano to, nalagyan ng magnetic. $84 $82. Yeah, 82. Then 85. Ito maganda, 85. Ganda ng ano, yung uniform niya pula tapos gold. Nahalo. May ano pa yan, parang certificate of authenticity. Yan. Sayang yung kalahating set na ito. Nadali tayo sa auction eh. Yan. So yan yung ibang Jordan collection natin dito. Meron pa tayo dun sa ano, sa Pinas na karamihan nakuha natin kay ano, kay Bossing Maestro. Kaya shoutout kay Bossing. Yan, so ngayon tara buksan natin itong isa, itong bago nating collection, Jordan Fly High. Nakapete naman itong ano na ito. Masaway talaga eh. Hindi ko pa alam itsura na ito eh. Sabi ni yung nakuha ko kay Bossing Maestro, tick card daw. Yung red border niya. Kaya wala tong idea kung anong itsura na ito. Yan. Ang natin. Ganda na nalagyan. Lata. Ito. White metallic impressions. Durable, lasting value,
exceptional quality, unique design, brilliant graphic, reproduction, documented limited edition, 100% satisfaction, patent protection. Hanip. Haba. Filing hard and certificate of authenticity. Set number 8825. Hanip, no? Natin. Uy, na talagang nakaano pa siya. May shelves pa siya. Ayun, no? Natin walang card. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Ito, walo siyang, 10 siya. Walang card natin. Hirap tanggalin. Yan, no? Nalo. Ganda niya. Metal nga siya. Nalo to, guys. Kaukit pa siya, oh. Bigat. Anong card natin? Dalawa. Number 45 pa. Ganda. Ano kaya size na ito? 55 PT. Bigat ng card. Natin kasulsulat. Itong card. Grabe, oh. Tindi. Metal siya talaga, oh. Tsaka ang bigat ng card, guys. Oh. Metal card talaga siya. Pangapat. Ang mukha ni Jordan pang sabog. Kulit yun. Ganda. Hanip. Yan, oh. Naka-embold talaga yung ano niya, oh. Talagang ganitong klaseng collection, ano, talagang pamatagalan siya. Ayan, oh. Tikas. Kaya siyempre kailangan ko rin ingatan dahil pwede din siya magasgas, ano. Dahil ano nga ito, eh. Panalo. Yung isa na ito, yung nga, yung nakuha ko kay Bossing Maestro. Nakuha ko sa kanya 4 na ganito. Pero ang set niya is 5 ata. 5 ata yung set nun. Isang set 5. Kaya shoutout kay Bossing Maestro. Nasaan yung isa nun? Joke lang. Ayan, ito isa. Ganda. Yan, no? Nalo.
Lupit. Ito yung last natin. Pogi. Hanep. Ganda niya guys. Lupit na itong card na to. Halo. Ganda pa ng nalagyan niya. Ayan. So, yun yung collection natin, Jordan. Hindi naman siya high-end, di siya yung mga mamahaling collection. Ang gusto ko lang talaga yung mga set siya para pag display ko ang gandang tingnan. Ayan. So yun lang yung video natin ngayon. Medyo mahaba na rin. Baka susunod pakita ko naman yung mga simple collection ko ng carry. Mga ano lang din, mga simple din. Mga silver tsaka mga parallels natin lang. So yun lang, so see you sa next video. Yan. Shoutout sa mga box break na group natin sa Pinas. Yan. So pagbalik ko na lang tsaka ulit ako sasali. Sa ngayon medyo tipid-tipid muna tayo. So yun lang guys, see you sa next video natin. Yan. And peace.